Abi na revolto ka ni Lapu-Lapu. Nandito tayo ngayon sa may statwa ni Lapu-Lapu sa Rizal Park. May taas itong 40 feet at ang tawag sa lugar na ito ay the Sentinel of Freedom. Ang statwang ito ay tinayo noong 2004 at ang exact distance sa Rizal Shrine ay 400 meters. Ang 400 ay symbolic dahil 400 years ang pagitan ng henerasyon ni Lapu-Lapu kay Jose Rizal. Abi na revolto ka ni Lapu-Lapu. Nagtigsaba-saba mo ka diri sa Tarsan ka. Saya ni orang Malaysia. Orang Tarsan ko Malaysia. tigpaas Tarsan. Istrihan nun din ka kasabot. Inamangan di pagkasabot. Tao ni siya or manikin. Bulto ni. Udah. Tama mo rin. Hana rin. Kasi nag-rugby gano'n eh. Kan? Ayaw, di ma! Mga rin estatua, ug ano sa imong